Ingat! Jun, Jun, chat na lang kita, no? Chat. Or meron na ba? Wala. Isa Jun, magalit sa akin, Sir Jun. Ay!
Sir, bawal po. Next day, bro. Get ka na. Baka kapag iba yung mga maiyak kayo, kaya na. Ano pa kayo, Josh? Okay na ako? Sabi ko kasi, ibigay na lahat. So, pag natapos na rin, Next game, bro. Let's go. X5.
Panik.
ko lang alam. Nakita ko yung ininom niya. Siguro. My phone, I forgot. Tanungin mo na sa kanya na. Hindi ko. Patuyo ako doon. Patuyo mo. No. Ah.